Is unboxing what, nanay? Sige, go. Bakit may presyo yan? Yung sa violin ko, walang presyo. Oo nga. 7 rin. Minsan wala eh. Unboxing. Anong tawag dyan? Ayan, oh. Eh, ba't anong kulay kaya yung in-order nila? May green, may violet. Ano yan? Juicer. Juicer ba tawag dyan? Ay, ba? Wow, blue! Ang daya. Blue yung sa kanila, pink yung sa akin. Ay, oo. Ay, may charger ba ta? Ito na yun. Ay, yun pala. Meron, ito yung charger niya. Mm. Tapos yan, pero meron naman kayong charger ng phone kaya hindi na sila nag-provide ng Mm. ng USB cord. Ay, may cord sila pero yung ano niya. Yan na, ilalagay mo sa ilalim. Ilalim? Oo, tanggalin nyo. Iganon nyo. Yan. Yan. Ah, tapos dito. Oo. Ay, meron na pala. Dito pala, dito sa ano. Dito. Yan. Para hindi Diyan pala yan. dito to. Ah. Yan. Ay, para hindi mag-leak. Mm-mm. Yan. Ganyan. Para hindi Maliit siya yung blade mag-leak. niya. Maliit. Very cute. Ang daya. Blue. Same lang din yung sa akin. Ang ganda. Cute. Very cute. Yan, balik. Nay, baligtad. Doon. Yan. Very cute. Blue yata in-order ni ate. Buti blue yung in-order niya. Tapos yung sa amin, blue yung in-order. Pink yung dumating.